tayo. Okay. Tuwakin. Tuwakin na ako. Malating... Ay! Tara, tuwing ka. Na? Tuwing ka. Sa ano? Aspil kami panyelmet metong. Tara, tuki ka, tuki. Tito yan, tito na, tito. Tuki ka, tuki. Maraming nguran. Lagi siya, oy. Tayo sa amin, lalabas tayo ang kanta. Lalabas tayo ng kanta ngayon guys. Ang aming kalsada ay halo ba? Yan yung palay guys, malapit ng aming apat na araw pa lang kayo dito sa Pilipinas guys. Gamit nating motor ngayon yung unang motor mo na Kawasaki 125. Dadalhin natin sa vulcanizing kasi malambot ang kanyang gulong.
magandang guys. Super glue. Super glue. Super glue. Super glue. Super glue. Ito. Salam. 95. Kano? Plastic na lang. Hmm. Plastic na lang. Mamaya Kogs. Ano kayo? Ano sarili mo na yan? Sarili mo na yan. Sarili mo na. Kalog mo na kami. Wala akong yata pag sarili na to. Ha? Oo. Thank you.
Ah!